naritong muli si Teacher Sabina. Okay, dito naman tayo sa Pantigan Abakada. Sa video ito mga bata, mas matutunan ninyo ang ilan pang pantigang abakada. Handa na ba mga bata? Okay. At, eat, ut, at, eat, ut, apat, apat, bit, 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 abot, abot, langit, langit, bobot, bobot, payat, payat, mabait, mabait, puot, puot, inuyat, inuyat, pait, pait, sagot, sagot, watawat, watawat, sakit, sakit, talulot, talulot, may bit-bit na basket si Ana. May bit-bit na basket si Ana. Ang aking kaibigan ay payat. Ang aking kaibigan ay payat. Ang ama ay mabait. Ang ama ay mabait. Ang aming watawat ay makulay. Ang aming watawat ay makulay. Masayang masaya ang bata sa dagat. Masayang masaya ang bata sa dagat. Ako ay may apat na alagang pusa. Ako ay may apat na alagang pusa. Okay mga bata, alam ko marunong na kayong bumasa sa pantigan. So ngayon, ang gagawin ninyo ay kayo lang ang magbasa ng pantigan. Alam kong marunong na kayong bumasa. Handa na ba?